Aman. Orasa ko. Ah? Pag-uwi doon kami ni Mama Sutsi, aya. What is the enemy? Hindi mo gayam ni Mama Sutsi? Maliit na. Papa lang eskwela. Mapang kumatatag. Ang problema lang matigaw. What? Nagtawagan na si Mama Susi. Naku. Dapay baboy ni Mama Susit, ide balay ko. Balay tayo. Awan, hindi magsiyakan. Aman, isunan to. Kini. Kuya. Ni Kuya, agawid ka, Mad? Nagbati ka. Nagpati, tay. Kahit mo sa niya gawin na. Eskwela. Mabiit nga. Tugtugod naman sa batik na ubing.